Okay guys, pangalawang vlog ko na nga pala to. So, welcome to my channel. At sana nagustuhan nyo yung first vlog ko. Yung diniscuss natin doon, yung patungkol yun sa mga devil fruits. At ano ko lang doon na may tatlong klase ng devil fruits, di ba? Yung meron doon Paramecia type, meron din doon Zoan, tapos meron din Logia. So, yung kaibahan nito mga guys, yung sa mga kakaumpisa lang ng One Piece, especially doon sa mga kabataan natin na medyo kakaumpisa pa lang, diba? So, mahaba-habang mahaba-habang lakaran, kumbaga, mahaba-habang biyahe pa yan kung sisimulan natin talaga doon sa yun sa previous pa. Para, kasi yung One Piece pag kaka-onboard mo pa lang, parang hindi mo siya gaano ma-appreciate kasi hindi mo maiintindihan talaga yung complex, yung complicated plot, di ba? Kahit nga tayong medyo nakasubaybay na sa One Piece ng mga ilang taon, hindi pa rin talaga natin parang madibang yung ibang gusto ipahiwatig ni Oda doon sa kanyang storya kasi sabi nga, di ba, is papatapos na yung One Piece, pero mayat maya may sumusunod po talaga na mga bagong karakter, tapos parang may sideline ba na etong storyang to kakabit na naman sa main story ng plot. So nagkakaroon siya ng mga parang paliko-liko, pero papunta pa rin siyang doon sa huli, di ba? So yung importante diyan, nagkakabit-kabit siya. Kasi yung kagandahan dito kay Oda, yung pagkakabit-kabit kasi ng story niya, kahit sabihin natin na for example na lang, magbibigay siya ng bagong karakter or bagong parang mini plot, tapos isasabay niya doon sa plot talaga niya, like yung mga backstory ng karakter. Hindi siya nagbi-mess up talaga, di ba? Hindi siya totally nagbi-mess up kasi alam kasi ako na kasi sa Naruto kasi parang may inconsistency kasi siguro babanggitin ko na lang yan sa ibang vlog, pero like for example yung introduction ng Akatsuki, parang ganon, tapos yung backstory nila, parang makakapag ka talaga, di ba? Magkakaroon ka talaga ng katanungan sa sarili mo, bakit eto na yung nangyari, pero nung sinabing ganito, maghahanap pa lang ng partner si Itachi para, diba, hanapin nila yung partner ni Itachi doon para sa kanyang partner doon sa Akatsuki. Pero sa ibang naman, parang may nauna na pala, diba? Yung mas may nauna na, doon na pala si Jozo, diba? So, anyways, mayroon kasing mga doon sa Naruto kasi parang may nilagay sila doon na mga backstory, mga subplots. Pero sometimes it will cause hindi siya nagko-coincide talaga. So so parang makakatanong ka sa sarili mo kung bakit ganito. Yung One Piece naman, ang kagandahan ng One Piece kasi yung mga ginagawa kasi ni Oda na mga side plots, yung mga subplots, yung character backstory, talaga nagme-make sense talaga. Hindi siya parang accurate siya pag mo ba. Parang kapag nagde-design ka ng mga parts, is talagang tumpak siya doon. Nakikisali siya doon, tas nabubuo yung hindi naman siya parang fit lang siya ba, hindi siya malaki or maliit, parang tama lang siya doon. So pag nilagay doon, tama lang siya. So anyways, yung topic natin ngayon na sa talakayan natin is yung patungkol sa mga Yonko. So yung Yonko kasi apat yan, di ba? Yung Yonko, tinatawag silang Emperors of the Sea or the Four Emperors of the Sea. So yung lang dyan is yung parang naiiba lang dyan is itong si Luffy kasi
tinatawag siyang ng World Economic Journal, di ba? Parang informal labeling lang na ginawa siya doon na fifth emperor of the sea. So, hindi naman siya official talaga. Pero, ganun pa man, nagiging malaking balita yun, di ba? Kasi may ginawa kasing kalokohan doon si Luffy doon sa Fishman Island. Tapos sinabi pa doon na parang tinalo niya yung Big Mom Pirates, di ba? Yung sa Whole Cake Island, siya yung parang bang tinalo niya yung isang emperor doon, si Big Mom. Kaya nga galit na galit doon si Big Mom. So, parang ganon, nilabel siya as fifth emperor. So, parang eyebrow raiser yun, parang nakakaano ng kila yun, di ba? So, anyways, yung itong four emperors na to, para siyang political system sa mundo ng One Piece, di ba? Kasi yung mga emperors kasi, meron kasi silang mga jurisdiction na kanya-kanya, di ba? So, pag sinabi, for example, yung Fishman Island, dati-rati kay yan kay Whitebeard yan, di ba? So, may mga teritoryo kasi sila doon. So, pag teritoryo kasi yan ng isang emperor, yung isang emperor naman is dapat hindi siya magimasok doon, or else kapag mayroon siyang interest sa teritoryo ng iba, baka magkaroon kasi ng giyera, di ba? Baka magkaroon kasi ng war between emperors. So, ang nangyayari dyan, yung mga emperors may sarili-sarili silang jurisdiction, sarili-sarili silang impluensya, at yung mga dyan is under sa power nila, kaya walang makakapagmasok na iba. So, yan yung mga emperors. So, ang mga emperors, parang yan sa One Piece eh. Parang, kasi yung One Piece, yung balance ng world balance ng power, tatlong factors kasi dyan, yung nagkakaano ng balance. So, yung isa dyan is yung world government, which yung military force ng world government is the Navy, di ba, the Marines. So, they will use that word interchangeably, yung Marines sa Navy, pero parang iisa lang yata yung dyan. Marines or Navy, parang same lang yan. So, yun yung military force niya. World government, so, represented by the Marines, and then, yung Shichibukai, and then, yung Yonko. So, yung tatlo na yan, yun yung nagbibigay ng balance ng sa mundo ng kapangyarihan, hati-hatian ng kapangyarihan sa mundo. So, mundo ng One Piece. So, sa ngayon, medyo nawala na yung Shichibukai, di ba? Yung mga warlords, yung tinatawag dun sa One Piece, Warlords of the Sea. Kasi nga, parang sinasabi na corrupt daw yung system na yan, corrupted, tapos unfair, tapos maraming ginagawang anomalya. So, yung ibang warlord, wala silang interest sa political system talaga ng world government, pansarili lang yung iniisip nila. So, kaya dinisband na yung warlord system. Tapos, pinalitan siya ng projects ng Special Science Group. Yung Special Science Group na yan is headed by the most brilliant scientists ng world government. And specifically, yung pinaka-leader dyan, si Dr. Vegapunk. So, parang pinalitan yung, yung Shichibukai into doon sa, projects ng SSG, which nag-materialize naman. So, discuss natin yan sa ibang vlog natin kasi mahaba-habang usapan yan. So, ngayon, balik tayo dun sa Yonko, which is one of the three powers of the world, of One Piece. So, ang Yonko kasi is sobrang makapangyarihan kasi ng Yonko eh. So, pag nabanggit lang yung word, yung pangalan ng isang Yonko, it will trigger, it will induce fear talaga doon sa isang
ano ba, yung isang karakter. Kasi pag nabanggit kasi yung pangalan ng Yonko, parang nervous na, di ba? Pagkarinig pa lang ng pangalan ng ng Yonko na yon. So, yung karakter na pinagsabihan is parang nervous, parang kakaroon pa siya ng pinagpapawis pa, parang natatakot talaga. Kasi, ganoon naman talaga kasi sobrang makapangyarihan talaga. Sobrang lakas ng isang Yonko. Isang Yonko lang, pwede na niyang anuhin lahat, di ba? Parang kaya niyang i-destroy ang isang buong nasyon, isang buong kingdom. Kasi ganun siya kalakas. So, and then, sino-sino ba yung members ng mga Yonko? So, yung mga Yonko na yan, yung dati-rati kasi, yung members talaga ng Yonko is parang mga higante. Kasi, itong mga to, sila kasi yung members, ang clue ko lang dyan kasi pag sinabing Yonko na old era na Yonko, para silang mga superhuman size, di ba? Parang, hindi naman sila giant, kasi hindi naman pinangalanan na giant talaga, pero, sobrang lalaki nila kasi, yan yung pagka-remember ko na dyan, yung hint ko ba? So, tatlo dyan sa mga old era na Yonko na yan is, member sila ng legendary na Rax Pirates. So, yung leader nila dyan, si Rax Disibek. At saka, sinasabi doon na sobrang OP talaga ng crew na yan, ng Rax Pirates na yan. Sobrang lalakas ng mga members nila. So, parang napapatayan sila, di ba? So, parang they hate each other so much. So, pero sobra kasing lakas ng captain nila dyan na si Rax Disibek. Nagawa niya kasing i-pull together yung mga individual na to, kahit sobrang lalakas na mga individual na to, sobrang hate ng mga to sa isa't isa, pero wala silang magagawa kasi sobrang lakas din ni Rax Disibek. So, parang sinasabi, pagkakalam ko kasi yung pagkakabuo kasi ng Rax Disibek, hindi naman yan sinasabi na nabubuo lang sila dahil para bang katulad kay Baggy, di ba? Parang sinasabi niya kay Mihawk tsaka kay Crocodile ngayon sa Crossguild na they will not use parang force in order to, kasi parang sinasabi kasi doon ni Mihawk ba na parang imposible yung mga plano ni Baggy na makarating siya, makarating tayo doon sa Laugh Tales, makuha niya yung One Piece. Pero sinasabi naman ni Baggy na di naman kailangan talaga na para bang kakaroon ng war, dahas, or they will have to engage in a war between Yonkos or between candidates of the next Pirate King. Hindi kailangan daw ng ganun. Ang kailangan lang nila daw is makuha lang yung One Piece, tapos makarating dun sa Laugh Tale in order to become the next king of the pirates, which makes sense naman talaga kasi yun naman talaga. Kasi ang essence kasi ng One Piece, na namesake pa yan ng buong series, pag nakuha mo kasi yung One Piece, ikaw na yung magiging next king of the pirates kasi hindi kasi biro yung adventure or travel or trip ng isang pirate crew ng mga pirata para makuha yung One Piece. They will have to overcome lots of trials and obstacles, diba? Yan na nga, yung isa dyan is yung they will compete in the harshest environment or in harshest situations dun sa New World. So parang ganun. So, hindi okay lang yan pag nakuha na yung One Piece. So, the title, The Next King of the Pirates, parang susunod tayo. Yun lang yung gusto ni Baggy, di ba? Pero, balik tayo dun sa, sa Rax Pirates kasi, itong Rax Pirates, hindi sila nabuo dyan sa common thing or parang common lang na interest kasi, kung pag, di ba parang it doesn't make sense pag ano lang sila dun sa parang common interest lang, tapos nag-gather sila into one pirate crew na magiging sila dun, Rax Pirates, it doesn't make sense kasi itong mga individual na to, itong nagko-comprise ng Rax Pirates, sobrang lalakas nila. So, hindi na importante sa kanila kung magkaroon man sila ng parang consensus na ganito, ganyan. Kasi pwede naman silang mag-separate ways kasi sobrang lakas nila.
pwede naman talaga silang bumuo ng sarili nilang mga pirate crew, and then sila na yung maglalayag individually, di ba? Or with their own crews. Kasi nga, sobrang lakas na. Kaya imposible yun na nag-aano lang sa doon para sa common interest. Yung nag-gather kasi sila sa isang crew talaga, sa pirate na Rax Pirate crew, is because sa sobrang lakas ni Rax Pirate, ni Rax Disibek. So, dahil sa sobrang lakas ni Rax Disibek, para siyang diktador, diba? So, nagagawa siguro niyang anuhin yung mga crew na yun kahit sobrang lakas na yun kasi mas malakas siya eh. So, kaya niya nagawang i-gather yun. Siguro may, hindi lang sinasabi dun sa story o sa One Piece na plot, pero para, siguro, sa akin lang, baka may halong, di ba? May halong pananakot, intimidation, na ganito ganyan, dapat stay lang kayo dito sa Rax Pirates, di ba? Kasi sobrang lakas kasi ni Rax Disibek. Kasi pag sinabing common interest lang na magagather sila dun, bakit pa? Sobrang lalakas nila. Pwede naman silang maglayag individually, di ba? So parang hindi siya logically sound ba? Parang ganun yung mangyayari. Anyways, kaya sabi ko nga, di ba, yung Rax Pirates na to, isang legendary crew yan. So, sobrang lakas ng crew na yan. Siguro, discuss natin sa separate vlog kung ano yung nangyari sa crew na yan. Bakit sila na-disband? Sino ba yung mga taong to na parang they destroyed the Rax Pirates, diba? So, discuss lang natin yan sa ibang vlog kasi mahaba-habang usapan yan. Well, anyways, sa sobrang lakas nitong Rax Pirates na to, 3 sa mga membro ng Rax Pirates is sila na yung nagiging yung di ba? Pagka-start pa lang ng series, yung iba nga lang hindi pa na-introduce kasi naka-silhouette pa, naka-informal pa yan ng parang foreshadowing pa lang or parang hindi pa talaga na-introduce yung karakter. So, anyways, sila yung 3 yan, yung membro ng Rax Pirates na yan, sila yung nagiging part ng Yonko. Ang clue ko lang dyan talaga is sobrang lalaki ng mga taong to. Siguro 10 times the size of a normal human, di ba? So, parang ganun. Itong si Whitebeard, si Kaido at saka si Big Mom. So, hindi ko pa na talaga yung mga size comparisons ng mga to, yung mga height. Pero sa tingin ko, basing dun sa pictures, yung pinakamalaki sa kanila is si Big Mom. So, and then followed by yung si Whitebeard, and then si Kaido. Pero siguro mali ako, pero titingnan ko na lang. Magkakaroon kasi ako ng separate vlog din tungkol sa size comparison ng One Piece. Kasi yung One Piece abnormal yung nila eh. Meron silang yung pinakamaliliit talaga, yung sa Tontata tribe, di ba? Yung mga duwende. So, ang liliit nun. Tapos, umabot pa talaga sila doon sa medyo mga abnormally sized humans, ang kagaya nila ni Whitebeard, Big Mom, Kaido. So, sobrang laki niyan. Mga 10 times or 20 times the size of an average normal human. Tapos, after niyan, meron pang mga giants din. So, yung mga giants naman is talagang giants sila. So, sobrang lalaki, di ba? And then, turn yan, meron pang mas malaki talaga sa giant kasi giant na nga, nakakain pa ng giant fruits. So, kagaya ni San Juan Wolf, di ba, ng Blackbeard Pirates. So, sobrang laki niyan. Then, after niyan, marami pang malaking, mga hayop or mga entity dun sa One Piece. So, like, itong elepante ito na si Zunisha, di ba? So, napakaraming pwedeng i-discuss talaga sa isang vlog na napapadpad tayo sa iba't ibang topic. Pero, yeah, babalik naman tayo talaga sa main topic natin, which is yung Yonko. So, 4 lang yan. So, yung tatlo dyan is member ng Rax Pirates. So, nandun si Whitebeard, saka si Big Mom, saka si Kaido. So, itong si Whitebeard kasi,
siya yung pumapangalawa talaga sa pinakamalaki yung bounty. Until now, hindi pa nabobroken yun. Wala pang newbie na nakaka-broke ng record ni Whitebeard as a second highest bounty in the entire One Piece series, diba? So, pumapangalawa lang siya kay Goldie Roger, diba? So, itong si Whitebeard. So, ang kapangyarihan naman ni Whitebeard is obviously kahit walang devil fruit, masasabi natin na sobrang lakas talaga niya kasi sobrang laki ng taong to eh. Parang 10 times or 20 times siguro siya, di ba, na mas malaki kaysa sa average na isang normal human. So, pag tinabi mo siya, sobrang laki talaga niya. Siguro, mas malaki pa siya kay Jinhao, di ba? Sobrang laki, mas malaki pa siya kay Jozo. Itong si Jozo nga, sobrang laki na eh. Pero mas malaki pa talaga siya kaysa kay Jozo. So, sobrang laki talaga ni Whitebeard. So, doon pa lang, masasabi natin na tatalunin na niya si Ant-Man, di ba? So, sobrang laki niya. So, ganun. So, yun. Sobrang laki ni Whitebeard. Kaya, sa physical pa lang, masasabi niya, kaya walang kapangyarihan, walang halong ano, malakas na talaga. Pero, isa pa dito, itong si Whitebeard kasi, hawak niya yung pinakamalakas na, ano eh, na devil fruit, diba? Dun sa kategory ng, ng Paramecia. Siya yung sinasabi ni Oda na yung may hawak ng pinakamalakas. Kasi yung, kasi dyan, yung Gura-Gura no Mi, sinasabi kasi na pinakamalakas siya sa kategory ng mga Paramecia. So, possibly, yung Gura-Gura no Mi, isa yan sa pinakamalakas na devil fruit sa buong One Piece series, diba? Kasi hindi naman sinasabi talaga na yung Lugia is mas malakas kaysa sa Paramecia, diba? Hindi naman sinasabi na yung Paramecia mas malakas kaysa sa Zoan. Hindi naman sinasabi na yung Zoan mas malakas pa kaysa sa Lugia. So parang yung tatlong devil fruit na yan, wala talagang parang absolute na reference na sinasabi doon na yung isang kategory ng devil fruit is mas malakas pa kaysa sa ibang klase ng devil fruit. Hindi. Walang sinasabing ganun. So, ibig sabihin yan, depende na yan sa gumagamit ng kung paano niya gamitin yun sa user. Kasi yung user kasi, kahit hindi gaanong malakas yung devil fruit niya, pero minamaximize niya yan. So, ginagamit niya yan sa, battle wise, parang, fully utilize the power of the devil fruit. So, yun yung, naging mas malakas yung devil fruit. Anyways, so, hawak na ni Blackbeard, ni Whitebeard yung, Gura-Gura no Mi. So, yung Gura-Gura no Mi kasi, earthquake yan eh. So, parang, alam naman natin yung kapangyarihan ng earthquake. So, isa yan sa ng mga Japanese. Takot na, sila dyan sa earthquake kasi yung earthquake, nagkapos kasi yan ng mga tsunami, tas it will wreak havoc talaga sa properties, yung mga buildings nila doon, nagigiba sa lakas ng earthquake sa Japan. So, isa yan sa kinakonsider nila, pinakamalakas talaga na devil fruit. So, it will, yung sabi nga doon is parang it will destroy everything. So, this power, kasi sinasabi kasi si Whitebeard na strongest man in the world, diba, sa mundo ng One Piece. And then, he holds the power to the devil fruit that can literally, parang it will destroy the world. So, it can not just destroy the marine headquarters dun sa, yung Marineford, but it can have the potential to destroy the world. So, meron kalakas yung Gura-Gura no Mi. So, aside dyan, itong si Whitebeard din is, din siya, master din siya ng tatlong types of haki, di ba? So, rare sa entire One Piece series na magkakaroon talaga ng mastery ng tatlong types of haki. So, yung iba kasing karakter na super powerful din, hindi nila maabot-abot yung ibang klaseng haki. Like, for example, Mihawk is a very powerful character in One Piece, but hindi pa kino-confirm talaga kung meron siyang conqueror's haki. So, it is an exception pag sinasabi kasi mga emperors kasi talagang meron silang conqueror's haki. Kasi yun yung nagsisignify na isa kang talaga sugo ng pataas-taasan, parang isa kang mandirigma, conqueror ka. So,
Pag meron ka niyan, conqueror's haki, pwede kang maging ruler or leader sa One Piece. Diba? Yun yung sabi ni Doflamingo. Yung pagka kay Doflamingo, pagka-introduce niya sa kanyang mga kasama doon kay yung Treble, diba? So, anyways, yun na nga. So, meron pa siyang Gura-Gura no Mi. Tapos, meron pa siyang isa sa mga Supreme Great Blades, yung naginata niya, yung Muraku Mugiri, diba? Yung kay Whitebeard. So, kinocombine na niya lang yan sa power niya dun sa Gura-Gura. It's very destructive talaga. Naggamit pa yung blade na yan. So, isa din sa 12 Supreme Blade. So, parang sobrang OP na niya, di ba? Kaya meron pa siyang sandata, meron pa siyang haki, meron pa siyang yung powers ng Gura-Gura no Mi. Then, sobrang lakas na talaga niya. Kasi yung physical niya malaki. Kung siguro, kung sa Battle of Marineford, yung War of Marineford is hindi na yung Whitebeard na sakitin. Kasi si Whitebeard kasi parang may, matanda na siya masyado, di ba? Hindi lang siya matanda. Hindi matanda na siya masyado talaga. Nagkakasakit na siya. Meron na siyang parang maintenance. Nung kita naman natin, nung bumisita doon si Shanks sa barko ni Whitebeard sa Moby Dick, is pa siya doon parang pa yung ilong niya, may oxygen pa yata siya, tapos may dextrose pa. So, parang may maintenance siya dahil sa edad niya, nagkakasakit na siya. So, hindi na talaga natin masasabing siguro mga 30% na lang talaga yun. Yung Battle of Marineford, yung Paramount War, yung pagka-feeling ko lang kung i-assess ko talaga yung status ni Whitebeard doon, parang 30% na lang talaga siya. Hindi sa yung sa prime ba, kasi yung prime, yun yung 100%. Pag umabot ka na ng prime na yun yung 100% mo. Pero lumpas ka na ng prime mo, hindi basta-bastang pagkalampas kasi sobrang tanda na talaga. Siguro mga 30% na lang yung lakas ni Whitebeard doon. So, ang lakas niya, di ba? So, pinaghalong Marines tsaka mga Blackbeard Pirates yung nakatalo sa kanya, yung nakapatay sa kanya. Pero, yun na nga, 30% lang para sa akin yung nagamit niya doon sa Marineford. So, paano na lang kaya pag isang prime Whitebeard ang doon? Parang hindi talaga matatalo eh. Walang makatatalo kay Whitebeard doon. Wala doon sa Marineford War. Ganun siya kalakas. So, moving on, meron pang ibang Yonko, kasamahan din ni Whitebeard doon sa Rocks Pirates, itong si Kaido. Si Kaido naman, hindi naman siya tao eh. Hindi siya, ibang race yung kay Kaido. So, parang tinatawag lang siya parang inaano-ano lang siya ba, tinutukso-tukso lang siya ni Big Mom na hindi siya tao. Parang, sometimes tinatawag pa siya na bagay lang, because Big Mom, tinatawag ni Big Mom na thing itong si Kaido. So, parang nung una kasing narinig ko yan, parang masabi ko sa sarili ko, bakit ba tinatawag ni Big Mom na thing lang si Kaido? Hindi ba siya tao? So, yun nga. So, as the story progresses, nalaman natin na talagang si Kaido hindi pala talaga siya tao. Member siya ng isang race na kung tawagin ay mga Oni or diba yung Oni sa Japanese is devil, diba? So, ang isang devilish entity siya. So, isang Oni nga siya. Meron pa siyang anak din na Oni. Etong sino nga ba yan? Makalimutan ko, pero yung si Yamamoto ba yata yun. So, yun yung yung may powers ng dog fruit na medical zone din. Kala ko nga sasali yun sa tropa ni Luffy, bro. Hindi pala. So, anyways, yun nga, si Kaido, hindi siya tao. So, isa siyang Oni. At then si Kaido, yung kapangyarihan kasi ni Kaido is, meron kasi siyang, yung katawan din niya, kagkatulad ni Whitebeard, sobrang laki niya, kahit walang devil fruit. Talagang
kung haki lang is, delikado tong taong to kasi sobrang laki, tapos sobrang lakas. Di ba? So, yun, at bonus pa, yung nasa kanya is isang Mythical Zoan Devil Fruit na sobrang lakas talaga. Yung Easter Dragon, sobrang laki. Parang si Shenlong, di ba, ng Dragon Ball Z. So, sobrang laki kasi ng, Mythical Zoan na to. Parang, siguro kasing laki na ng Seeking, di ba? Kasi, parang, na siya eh. Pero kasi yung Seeking kasi, sometimes yung Seeking, umaabot kasi yan sa size ng isang entire island talaga. Hindi pa naman umabot sa ganung level yung laki ni Kaido as in his Mythical Zoan form. Pero sobrang laki talaga siguro, mga lang, parang Lord of the Sea siya. Yung alam niyo yung Lord of the Sea, yung kumagat sa sa kamay ni Shanks. Siguro parang ganun siya kalaki siguro. Kasi sobrang laki talaga ni Kaido, di ba? Yun sa naka-dragon form niya, yung mga Mythical Zoan form. Tapos meron pa siyang human Zoan hybrid form. So, lalong lumakas din. Tapos, kasi iba kasi yung devil fruit ability kasi ni Kaido kasi nagagawa kasi niyang i-utilize yung mga elements eh. Like yung apoy, yung dragon's breath siya, di ba? Yung apoy, tapos meron pa siyang hangin. Ginagawa siya doon ng mga parang mga buhawi, mga ipo-ipo. Tapos gamit pa siya ng lightning-based attacks. So parang halo-halo na eh. Hindi lang naman si Big Mom yung kayang gumamit ng mga elements sa sa soul niya. So itong si Kaido sobrang OP din siya. So physically, tapos meron pa siyang devil fruit ability, tapos meron pa siyang kanabo niya, gamit niya, pag tinira lang niya doon si Luffy, ilang pasang-pasa niya doon, si Luffy naman, nawala ng malay. So, sobrang lakas talaga ni Kaido, di ba? And then, si Kaido, din yan, so may kakayahan din yan na gamitin yung mga iba't ibang klase ng haki, at yung kasama na doon yung Conqueror's haki na sobrang lakas din. So, yun, si Kaido. Tapos si Big Mom din, siya lang yung babae na member ng Yonko dati, yung mga old era na Yonko. So, ito naman si Big Mom, so sobrang OP talaga nitong si Big Mom eh. Tingin ko talaga si Big Mom is mas malakas pa kaysa kay Kaido. Kasi para mapatumba itong si Big Mom, kinakailangan pa talaga ng kapangyarihan ng dalawang supernova, si Kid tsaka si Law. Hindi ko naman masabi na itong si Kid tsaka si Law mas mahina kay Luffy. Siguro pantay-pantay lang tong mga to. Yung kaibahan nga lang is hindi siguro pa natin, hindi siguro yung plot kasi or yung direction kasi ng plot ng storyline ng One Piece, siguro hindi masyado nakafocus doon sa ng mga to kay Kid tsaka kay Law. So kaya hindi masyado nabigyan ng parang i-continue pa natin yung journey ng mga to. Kasi may plano na si Oda na putulin, di ba? Natalo na kasi sila sa mga latest chapter, di ba? Parang meron ng narrator doon na sasabi na natalo ng dalawang to ng mga Yonko din. Di ba? Ni Whitebeard, tsaka, ni Blackbeard, di ba? Si Law natalo kay Blackbeard, tsaka yung natalo ni Shanks, di ba? Si Kid. So, but anyways, ang tingin ko talaga dyan is itong si Big Mom. Sobrang lakas talaga itong si Big Mom. Kinakailangan pa talaga ng Awakened Devil Fruits itong si Kid. And then si katulong pa niya dyan si Law, di ba? So dalawang supernova pa talaga. So si Luffy nga talagang yung pag-escape pa lang nila kay Big Mom, sobrang adventure na yun eh. Ganun, tingin ko mas malakas talaga si Big Mom kaysa kay Kaido eh. Mas maliit nga lang yung bounty niya, di ba? Pero delikado kasi masyado. Tingin ko yung Soro Devil Fruit ability ni Big Mom. Tingin ko isa yan sa
Pinakamalakas talaga na devil fruit. Kung ako lang, to be honest lang so kung ako lang, mas pag ikaw nagkaroon ng ganyan kapangyarihan, palagay ko ikaw na yung pinakamakapangyarihan sa One Piece kasi imaginein mo na lang pwede mong kunin yung mga soul ng ibang tao. Hindi mo naman kailangan kunin yung soul ng katulad nung kay Jinbei na parang hindi lumalabas yung soul niya kasi hindi siya natatakot kay Big Mom. Pero hindi naman yan importante. Pwede mo naman kunin yung mga soul ng napakaraming tao, di ba, natakot sa'yo, kaya or nai-intimidate sa'yo. Kaya pwede ka talagang mangolekta ng mga soul para gawin mong super duper overpowered yung sarili mo. Tapos yung kaya mong, kasi yun lang yung binigay ni Big Mom Parang yung kay Prometheus, ganun lang siya kalaki. Pero pag nag-grant talaga ng malaking soul yan, sorry, pwede siyang gumawa ng kasing laki talaga ng mundo, di ba? Na araw. So, sobrang overpowered talaga ng Devil Fruit na yan. So, ewan ko na lang, pag kahit nga yung earthquake pag hindi naman yan nakikita, pero pwede niyang i-materialize siguro yan kasi yung apoy, yung lightning, pwede niya kasi i-materialize. Pwede siguro lumikha si Big Mom talaga ng parang buhay na hangin, di ba? So, buhay na tubig, buhay na kasi yan yung niya yung kapangyarihan niya. Kaya, palagay ko, kung irarank natin, magkakaroon kasi ako ng ranking ng mga Devil Fruits. At palagay ko, yung yung Soro Nomi na yan, kapangyarihan ni Big Mom is isa yan sa makapangyarihan na Devil Fruit. Siguro mas malakas pa siguro sa Devil Fruit na ni Whitebeard, yung Gura-Gura. Kanya lang is malaki yung respeto ko kay Oda. Kung ako kasi yung nag-a-analyze, iba kasi yung parang iba kasi yung umaano sa isipan ko. Ito yung mas dyan. Pero kasi, siyempre, may respeto tayo sa character design at saka sa plot ng main creator, author ng One Piece na si Eiichiro Oda. Kaya, sinabi ni Oda na ito yung pinakamalakas na Devil Fruit sa kategory na yan. So, re-respetuhin natin yan kasi yun yung ng creator, di ba? Hindi tayo pwedeng lumagpas dun sa plano ng creator or sa gusto niyang mangyari. So, and then, si Big Mom, meron din siyang lahat ng klase ng haki, tapos yung Kangerosaki pa niya, sobrang lakas. Katulad ni Kaido, yung balat niya, sobrang impenetrable din. Parang, sobrang hindi mo kayang yung balat niya. Sa balat pa lang, parang hihirapan ka na, di ba? So, ganyan kalakas si Big Mom. At saka yung panghuli dyan, hindi pa natin talaga nakikita yung full extent ng power niya, itong si Shanks. Pero si Shanks kasi, parang win and hit lang niya, one slash lang, itong mga kids pirates, di ba? Yung mga kids pirates, parang, kamusari niya yung divine departure niya doon. So, talagang one hit lang yung buong pirate crew ni Kid, yung Kids Pirates, parang totally destroyed talaga. So, ganun kalakas si Shanks. So, hindi pa natin nakikita yung full extent talaga ng power itong si Shanks. And then, siguro sa series. Pero sa One Piece film Red, talagang nakikita natin doon na sobrang overpowered itong si Shanks. Kasi sobrang lakas kasi ng haki din ni Shanks Pero yun nga lang, sa series, hindi pa natin siya na talaga. Maliban na lang doon sa ginawa niya doon sa Pero sa tingin ko talaga, si Shanks, isa yan sa pinakamalakas. Kung irarank na, magkaroon tayo ng ranking ng pinakamalakas na karakter sa One Piece. Si Shanks, nandun yan sa, doon sa Mount Rushmore na yan, ng pinakamalakas na karakter. Kasi, kagaya ni, Silver Rayleigh, master siya ng 3 types of haki at super advanced ng kanyang ng observation haki niya. He can peer into the future much longer compared to sa ni yung anak ni Big Mom, ni Katakuri, di ba? Kasi
ano lang eh, short lang yung ano ni Katakuri, pero sobrang ano yun eh. Sobrang OP na yun eh. Lalo na yung kay Shanks. So, si Shanks naman, lahat ng klase ng ano, ng depth ng hockey is master siya nun. So, very powerful itong si Shanks. At yun na nga, yung pag-arrive niya dun sa, kasi siya yung nag-end ng war dun sa Paramount War, diba? Kasi nire-respeto siya ng lahat dun eh. Alam kasi ng lahat ng tao dun na sobrang lakas niya eh. Kahit nga si Blackbeard ayaw siyang kalabanin kasi talagang assess ni Blackbeard na hindi pa niya talaga kaya. Hindi pa talaga kaya ng crew niya. Sobrang lakas ng Red-Haired Pirates. Tapos, yun nga, yung si Admiral Ryukugyu, eh, takot na takot sa ano, hindi niya tinula yung balar niya dun sa ano, sa Wano Kuni kasi doon nakadaong yung ano eh, yung barko ni Shanks doon, tapos nagre-release siya ng massive amounts of haki, conqueror's haki, kaya parang mayas doon si Ryukugyu. Tsaka si Shanks lang yung nakakagawa ng mga imposibleng bagay din, tulad ng na dun sa Marineford War, parang hinarang niya pa si Kaido, di ba? Isang emperor din. Sobrang lakas naman ni Kaido, alam natin yan. So, naharang niya talaga, na-block niya. Tapos, hindi niya napapunta doon kasi gusto ng Kaido na yun, sumali sana eh. Pero, buti na lang, hinarang siya ni Shanks. Saka, si Shanks lang din yung nakakagawa na pumunta doon sa Pangaea Castle, di ba? Parang in-infiltrate niya yung Pangaea Castle. Tapos, nagipag-meeting pa siya talaga sa Gorosei. So, merong mga iba-ibang theory about Shanks. Kung ano talaga si Shanks. Celestial Dragon ba daw siya? Or ano ba daw yung backstory niya? So, siguro magandang i-discuss yan sa mga next na vlogs. Separate topic kasi mahaba-habang kwentuhan din yan. So, yun na nga, yung apat na yung ko na to so tatlo yung sa world, yung sa old era, itong si Whitebeard, itong si Big Mom at saka si Kaido, and then yung bata-bata dyan, itong si Shanks. Si Shanks naman is former member ng Roger Pirates, so yung kapitan niya doon si Goldie Roger. So sobrang OP din ni Shanks, yung hacking, wala siyang devil fruit. Tapos ngayon, bago na yung Yonko, yung Yonko naman ngayon is napalitan na kasi yung mga old world era na mga Yonko. Kasi namatay na si Whitebeard, di ba? Tapos parang sinasabi doon na I really don't know kasi parang nagbibigay na doon ng mga na parang namatay na din yata si Big Mom tsaka si Kaido. Pero hindi pa natin talaga confirm yan. Siguro magre-research muna ako doon sa talaga yung status kasi pagkakalam ko parang missing lang si Kaido tsaka si Big Mom kasi nahulog sila doon sa itong pareho silang nahulog doon sa ibaba nung pagkatapos nung laban nila with the worst generation sa Luffy, Kid at saka sa Law. Parang nahulog siya doon sa magma doon sa ilalim. So, hindi pa natin confirm kung namatay talaga sila. Pero, napalitan na itong ang mga bagong Yonko na ngayon is eto nang si Blackbeard. Si Blackbeard, siya yung nauna, di ba? Pagkamatay ni Whitebeard, parang siya yung pumalit. So, and then, pinalitan naman ni Buggy tsaka ni Luffy yung mga bakanteng posisyon ni Big Mom tsaka ni Kaido. Kaya ngayon, yung bagong Yonko natin ngayon is nandun pa rin si Red-Haired. Siya na yung pinaka-nauna doon. So, si Red-Haired, Shanks, tapos si Blackbeard, tapos si Luffy, tsaka si Buggy. So, gaano nga ba ka-powerful itong bagong Yonko na to? Na kina Luffy, Buggy, Shanks, at saka si Blackbeard. Well, si Shanks, alam na natin yan kasi discuss na natin lang. Kakatapos na natin i-discuss tungkol kay Shanks. Hindi masyadong pa yung kay Shanks talaga. So, as we move forward siguro sa series, parang malalaman natin kung gaano talaga siya. Patikim pa lang yun yung ginawa niyang kamusari doon kay Kid, di ba? Yung sa Kids Pirates, parang
patikim pa lang siya. So, hindi pa siya talaga full-blown. Hindi pa natin alam kung gaano nga ba kalakas ang isang Shanks, isang red-haired Shanks. So, pero, dahil nga sa ginawa niya sa Kiss Pirates, sabi natin na sobrang OP talaga. So, anyways, itong sa bagong yung ko natin, kay Luffy naman, alam na natin eh. Maraming tayong alam kay Luffy, di ba? Kasi nasubaybayan natin si Luffy. Si Luffy, nakagomo-gomo, tapos Mythical Zoan, Sun God Nika, sobrang overpowered niyan. At saka yung possible kasi na itong Sun God Nika na Devil Fruit na Mythical Zoan, eto talaga yung pinakamalakas na Devil Fruit sa buong One Piece series. Possible talaga siya. Kasi ang para sa akin, hindi naman talaga, like sinabi ko na dati pa, hindi para sa akin, hindi talaga, hindi logia yung pinakamalakas na Devil Fruit. May hint kasi dyan sa One Piece world na etong mga Mythical Zoan Devil Fruits na to, since na-introduce sila, parang sila yung bida palagi, di ba? Sila yung nasa unahan palagi. Sila yung pinaka-rare. Tapos sobrang overpowered pa ng mga characters na nakakain ng mga Mythical Zoan. So palagay ko, yung mga Mythical Zoan Devil Fruits, sila yung pinakamalakas talaga na Devil Fruits sa entire One Piece series. Kaya etong kay Luffy, Sun God Nika, siya pa yung unang Mythical Zoan, di ba, na Diyos pa talaga yung binodel. So, wala pang ganun eh. Maliban na lang kay Sengoku, di ba? Kasi Sengoku is Buddha. Kasi si Buddha naman is, hindi naman siya, parang religious figure siya, pero hindi naman sinasabi na talaga na parang God level, di ba? So, ito lang si Luffy, di ba, na parang God level talaga yung Sun God Nika niya. So, wala pang ganun eh. Si Luffy lang yun eh. So, yung ibang Mythical Zoan, parang mga cryptids lang, di ba? Yung mga creatures, mga creatures na maano mo lang sa mga myth, mga alamat. So, ito lang si Luffy yung talagang Sun God talaga, verified, confirmed na God. So, possible na si Luffy talaga yung, kasi, makes sense naman talaga eh. Bakit? Parang pinoprotektahan talaga itong frutas na to, di ba? Itong Sun God Nika na to, yung Mythical Zoan. Bakit pinoprotektahan talaga ng world government na hindi manakaw, di ba? Tapos, parang hindi pa nila yung pangalan, di ba? Yung ginawa pa nilang paramisya talaga, yung goma-goma talaga. Ang ginawa nilang ganun. Pero hindi naman pala. Mythical Zoan naman pala. So, parang ganun. So, mysterious kasi siya. Pero palagay ko, sobrang OP. Tapos, si Luffy, maliban sa overpowered na nga yung Devil Fruit niya, yung mga awakened abilities niya, meron pa siyang mga iba't ibang gear. So, sobrang lakas din. Tapos, sobrang bilis pa ni Luffy. Tapos, as the story progresses, lalong lumalakas yung kalaban ni Luffy. Lalo din siyang lumalakas. And then si Luffy lang yung katulad din siya ni Rayleigh tsaka ni Shanks na marunong gumamit ng tatlong types of haki, di ba? So namamaster na niya eh kasi yung Busoshoku haki niya, pwede na siyang gumamit na hindi talaga tinatamaan yung kalaban. So advanced na yung Busoshoku niya. Yung naman niya, yung Conqueror's haki niya is advance na rin kasi marami na siya nakalaban na may malakas na conquerors eh. Nakalaban niya si Doflamingo, kalaban niya si Big Mom, si Kaido, di ba? Nagka-clash talaga yung yung conquerors haki nila. Tapos, it will cause ripples in the sky talaga. So, parang ganun. Saka yung nakuha na din niya, yung advanced haki ni yung advanced observation haki ni, parang nasunod na niya ba? Yung ni Katakuri. So, hinigitan niya pa. So, palagay ko, si Luffy, sobrang lakas niyan. Kaya niyang labanan talaga one-on-one si Blackbeard. Yun ang ko, bro. Discuss lang natin yan sa mga susunod na video. Kung bakit nasabi ko na kayang-kaya na ni Luffy na labanan itong si Blackbeard. So, sa susunod na lang natin yan i-discuss. Pero, itong si Blackbeard din. So, sobrang din niya ni Blackbeard. Kasi, yung kapangyarihan kasi ni Blackbeard, dalawang Devil Fruit. Nakuha na yung Gura-Gura no Mi. Tapos, kuha na din, meron na siyang pinatay niya kasi si Touch at inagaw niya yung
yung devil fruit niya na na yummy na may, or the darkness fruit na isang Logia devil fruit, di ba? So, hindi ko masyadong i-discuss dito si Blackbeard kasi gusto ko siyang i-discuss na separately and how powerful Blackbeard is. So, karapat dapat siya dito sa makabilang sa Yonko na to. And then, so, sobrang overpowered din niya. Tingin ko mas malakas pa siya kaysa kay Shanks. So, di na natin siya i-discuss dito ng detail talaga kasi gusto ko siyang i-discuss sa ibang vlog. At ito rin si Buggy. Kasi itong si Buggy kasi, siya na yung tumatayong pinuno nitong ito kasing karakter ni Buggy. Para kasi siyang joke character, di ba? Para kasi siyang gag character. Para siyang para siyang si Saitama. Pero si Saitama, iba din yun eh. Ibang vlog din yun. Ibang vlog din yun. So anyways, itong si Buggy kasi, meron siyang, di ba, bari-bari no, or yung kaya nang putulin yung niya, yung katawan niya. Bari-bari ba? Sorry, baka bara-bara no, so parang pwede niyang iputol yung katawan niya. And then, so hindi mo siya kayang talaga patayin kasi yung katawan niya napuputol-putol lang yun, tapos bumabalik din yan yung level fruit power niya. So hindi naman sinasabi na kayang gumamit ni Buggy ng haki, ng iba pang pero palagay ko may legitimate reason talaga, kahit sabihin pang because intimidated lang siya o takot lang siya kay Mihawk sa Crocodile, pero tingin ko talaga meron talagang potential si Buggy. So anyways, hindi ko na i-discuss dito, pero I think na itong si Buggy is deserving talaga maging part ng Yonko. Kasi malaki kasi yung involvement ni Buggy. Si Buggy kasi isa yan sa mga recurring characters sa One Piece ever since na simula pa yung di ba? Nandun na siya. So, as early as nung encounter nila ni Luffy dun sa Logtown, tapos parang hanggang ngayon, dun pa rin din si Buggy. Hindi niya nawawala. Isa yan sa mga pinaka-paboritong karakter ni Oda. Yan si Buggy. So, at marami siyang ginawa doon na doon sa Impel Down, tapos din sa doon din sa Battle of Marineford. Marami kasi siyang mga little things na parang nagiging bigger things din pagdating sa sa pag pinansin mo yung overall na nangyayari. So maraming involvement kasi si Buggy. Tapos, hindi biro-biro yung kapangyarihan niya na yan, yung bara-bara namin na yan. I think, underrated yan masyado. At, i-discuss natin in a separate vlog ang tungkol kay Buggy at saka sa Cross Guild. Pero I think Buggy deserves to be one of the Yonko. Hindi si Mihawk, hindi si Crocodile. Kasi si Crocodile, tinalo na yan ni Luffy. Wala yung karapatang maging part talaga ng Yonko. At si Mihawk naman, tingin ko, para siyang para siyang shadowy character. Ang character in shadows kasi siya, hindi siya bagay maging part ng anumang malaking, di ba? Hindi siya bagay dun eh. Parang katulad siya ni sino bang pwedeng natin dyan? Para ba siyang master? Kung alam niyo yung may mga kung fu or martial arts na mga movies, tapos siya yung master. Parang gano'n, hindi siya dapat nakikialam dun sa kasi hindi siya bagay. Although, si Mihawk talaga, isa yan sa pinaka-powerful na character sa One Piece, but I don't see na parang siya yung magiging parang hindi bagay. Sorry guys, but yun yung tingin ko, pero explain ko lang yung ko dyan, yung about siguro kay Mihawk, siguro sa susunod na vlog. Pero yun na nga, yun sa ngayon, ito ang topic natin ngayon is yung Yonko, kung gaano ba sila ka-powerful, at saka sino-sino ba yung mga members ng Yonko na to, yung mga nila, katangian, yung siguro, i-dig deeper natin isa-isa yung mga backstory nila sa ibang vlog. So, yan lang. So, currently, nandun si Buggy, nandun si Luffy, si Blackbeard, saka si Shanks. Puros mga mga
extremely powerful, very strong, immensely strong characters. At tingin ko naman, kung magdi-discuss tayo kung sino sa kanila yung posibleng magkaka-one-on-one dun sa papalapit na ending ng One Piece is tatalakayin natin yan sa mga sumusunod na vlogs natin. So, yun lang guys. And then, hope na nag-enjoy kayo sa vlog ko na to ngayon. And then, kung hindi nyo pa na yung channel ko na to, please lang, paki-subscribe na rin. Kasi, mahirap naman na yung palagi tayong tapos, hindi natin alam kung meron tayong audience. So, hopefully, merong magsusubscribe para ituloy-tuloy lang natin itong ginagawa natin. Tapos, pag nagkaroon tayo ng mga tao na nag-i-interact, so pwede tayong magkaroon ng pero pwede na akong sumagot ng anumang gusto nyong sa akin, yung mga katanungan nyo, at kung meron kayong topic na gusto natin i-discuss, pwede nyo rin akong i-inform. So, pwede kayong mag-comment kung ano yung gusto nyo, anong topic yung gusto nyo i-discuss natin. Kakaroon na tayo ng mga ranking na yan, or kung ano pa man. So, anyways, again, thank you for watching this video. And then, please hit subscribe and then the notification bell para malaman nyo agad kung meron akong bagong upload. Maraming salamat mga guys, and catch you guys sa mga susunod na vlogs natin. Maraming salamat. Bye-bye.